ipapakita natin kung paano gamitin ang mga tools sa Xamarin Forms. So bago yan, don't forget to subscribe and like sa aking YouTube channel. Let's get started. So, ang gagamitin natin ay syempre Visual Studio, then meron tayong application, cellphone, then kung kayo gumamit na lang kayo ng emulator, then so ayun na nga. So una, para makita natin yung mga tools is pumunta tayo sa view, then makikita natin yung toolbox or Control Alt X in shortcut. So gawin natin yung shortcut, Control Alt X. So ayan. So ito na yung toolbox, diba? So hindi natin siya makita kasi nakaran tayo. So Control Alt X. So ayan. So ngayon gagamitin natin silang buo. Tingnan muna natin yung display ngayon nito ng initial application natin. So ito. So label lang siya na may Xamarin Forms. Then mag-add tayo ng entry. So meron tayong label, meron tayong entry, text, sample, entry. So save. Then meron na tayong entry sa ilalim. Then alisin natin to, mag-stack layout tayo. Then meron pa tayong ano pa yun. So ito, meron tayong date picker. So pwede natin to i-drag and drop. So ayan. So ganyan lang siya mangyayari dyan. So pag dinrag natin is samal na ano din siya, parang tag-tag din. So ayan. So meron tayong date picker, then run. So ayan, meron na tayong date picker. So ayan yung initial design ng date picker, diba? So maganda siya. Yan yung default ng Xamarin Forms. Then editor. Ito yung parang ano siya, entry siya, pero siya yung ano, yung mahaba. Yung pwede ka mag-enter ng paragraph, ganon. Then image, ang source natin ilagay is kuha lang tayo sa internet. So dito sa image is pwede yung link. For example, Xamarin Forms images, itong logo, ito. So copy image link, then paste. Okay, then tingnan natin. So ayan, kung nakikita nyo. So etong editor, lagyan natin ng placeholder. I am editor. Placeholder, I am entry. So para makita natin yung difference. So etong entry, pag nag-enter ako, hindi siya gagana. Parang ano siya, next entry na pag tinype mo yung pag click mo yung enter. Pero dito sa editor, pag nag-enter ka, next ano siya, next new line, diba? Siya yung editor. So yung editor is ano siya,
yung para siya kunyari sa mga registration, yung about me or ganun. Yung mga hobbies, ganun. Then, dagdag tayo na isa pa. Label, meron na kanina. Then, picker. So, ayan. I am picker. Then, search bar. So, gamitin lang natin yung mga kadalasang ginagamit sa pag-develop ng app. So, search bars. I am search bar. Then, slider. Ito yung favorite kong ano dito. Ito yung for example, yung age range, ganun. So, maglalagay tayo ng 100 na maximum. Then, switch. Ito rin, maganda rin to. So, ayan. So, tingnan natin kung anong display niya. So, ayan. So, ito yung picker. Bali, ang ano dito is para siyang combo box. Pero, ang choices niya is makikita mo siya dito sa gitna. Dito sa pop-up na to. Then, search bar. Yan, automatic siyang merong search bar icon sa gilid. Then, X sa pag-clear. Then, ito yung slider. So, ayan. So, mag-ano ako. Alisin ko yung dark mode. Kasi yung Xamarin Forms, sumusunod na siya sa dark mode ng cellphone. So, ibahin ko lang. Para makita natin ng maayos. Dark mode off. So, ayan. Ayan na siya. So, ito, slider. Slider. Yan, kung nakikita nyo. Then, switch. Ito yung parang on-off lang. For example, ginagamit to sa pwede siyang male and female. Yung mga ano lang, mga show, ganun. Then, ano pang idadagdag natin? Stepper, try natin to, hindi ko alam to. Then, time picker. So, save, then run. So, kung gusto nyo mabilis, tulad nito, di ka nagagamit na emulator, gamitin mo na lang yung cellphone mo. So, ito, yung stepper is yung plus minus lang siya. So, for example, meron kang ordering yung sa mga Grab, ganun. So, mangyayari dito, para sa quantity. So, meron akong plus minus dyan para sa mas user-friendly na UI. Then, time picker. So, ayan, orasan. Once na-click mo yung time picker, so, meron kang time selection, naka-analog. So, ayan. So, ano pa? So, yung web view, wag na yan kasi isang buong page siya na empty. So, I think yun pa lang muna kasi next video natin tong carousel view kasi medyo malaki siyang parang malaki siyang i-discuss. So, next video tayo for the carousel view kasi mas magandang pag-aralan yan. So, I think that's enough for this video. So, tingin ko naman dito sa mga tools na to is mapaghahalo-halo nyo na siya sa iba't ibang form.
magiging app nyo. So ayan, image, picker, so search bar, so slider, then picker, switch pala, then stepper, then time picker. So ayan, so thank you guys for watching, then don't forget to subscribe and like my YouTube channel. So thank you guys.